Noong March 21, 2022, isang eroplano na may sakay na 132 katao ang bumagsak sa Guangxi, China. Ang Boeing 737-800 ay isang pinahaba na bersyon ng Boeing 737-700 na inilunsad noong ikalima ng Setyembre taong 1974. Ang eroplano ay nagpapaupo ng 162 na pasahero sa 2-class, o 189 na mga pasahero sa isang high-density, 1-class layout. Pagkatapos ng balita, pinuntahan agad ng mga rescuer ang nasabing lugar kung saan nabagsak ang eroplano. Walang natagpo ang nakaligtas, at isinara ng Ministry of Public Security ang lugar ng pagbagsak sa Guangxi, China. Hinahanap pa rin ng mga rescuers ang mga posibleng buhay na mga pasahero. Ang dahilan ng pagbagsak ay tumutukoy sa mga teknikal na kagamitan sa mga eroplano na maaaring magbunyag ng mga dahilan ng pagbagsak. Ayon sa Beijing, walang nakitang mga survivors sa nasabing lugar. Ang mga rescue workers ay nahihirapan sa karagdagang hamon dahil sa low temperature at malakas na ulan. Ang nasabing eroplano ay gawa ng Amerika. At sinabi ng U.S. National Transportation Safety Board na, nagtalaga ito ng senior air safety investigator sa imbestigasyon na pinamumunuan ng China.